Ayan. Good afternoon sa inyong lahat. Ayan. Ayan. Inom ako ng pineapple juice kasi base doon sa nabasa ko ng artikulo, ang pineapple juice daw ay mainam na gamot sa ubo. So, naisip ko yung kaya bumili ko ng pineapple juice. Wala na akong iniinom na gamot sa ubo. Ngayon, titingnan ko kung totoo yung pineapple juice na nakakagaling sa ubo. Kasi yung ano ba yung pesting ahem, yung sticky phlegm na nandito sa lalamunan ko, yun ayaw maalis. Kaya yan, tingnan natin. Wala na akong gamot na iniinom. Ito na lang, pineapple juice. So, subukan natin kung talagang epektibo. Pero, natatandaan ko, nung nasa ako, sa Norway, nubo ako doon, kahit na magpa-doktor ka, pagka yung ubo-ubo lang, hindi ka bibigyan ng gamot ng doktor. Hindi sila gano'n na, hindi kagaya dito na isang check-up mo sa doktor, Diyos ko, isang bag na gamot ang dala mo pag-uwi sa Norway. Hindi. Talagang wala. Kahit na nakadalawang check-up ako sa Norway, yung mga lang, silang binibigay na gamot. Basta sabihin, inom ka ng tubig, inom ka ng juice, ayun. Naalala ko nung nasa Norway ako yun, nubo ako. Ano pa yun, kasagsagan pa ba yan? Paano COVID yun? Yun, pineapple juice. Buti na lang merong doon, may ananas. Ananas juice yun. Ayun, gumaling yan. Kaya yun, naisipan ko bigla kanina. Sabi ko, bili nga ako ng pineapple juice. Baka Kasi, ang sakit ng ko, yung lalamunan ko dahil ba sa yung nakadikit na yung pesting ahem, sticky phlegm. Yan. Ngayon, pure na pineapple juice. Tsaka yung yung binili ko, yung unsweetened. Nagulat nga ako sa presyo, Diyos ko dati magkano lang pineapple juice, parang 90, 80 ganun. Ngayon 100 plus. Ayun. So, parang sabi kasi yung nabasa ko na mainam ang pineapple juice sa ubo. Ayun, kaninang umaga, yun na din ang ininom ko pagkabili ko. Yung pure, walang lagay ko ng syrup. Tapos yun ang ininom ko bago ako nagkape. Tapos, kanina, pagka umuubo ako, umiinom ako ng unti-unti. Paano yung plema ba na nakadikit? Yun. Medyo sana bukas okay. Sana okay na bukas. Pati yung boses ko, medyo naiiba na. Dati parang boses ng na-possess. Na-possess ng ubo. Ayan. So, thank you. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe. Sa mga nag-subscribe na, salamat. Continue watching. Continue following. Thank you so much. Thank you so much. Mga hindi pa nag-subscribe, pa-subscribe naman para para mausto na yung ko, ng number of subscribers. Madami pang kulang 300 mahigit pa, 300 plus. Sana naman, please. Ayan. Shout out sa mga regular watcher ko. Yan, si Evelyn, si Nene, si Nino, at siyempre si Bjarna. And if you want to greet, please
please send the message or comment so that I can greet you too. Ayan. Thank you so much. At saka nga pala, thank you nga pala doon sa sa nagtitinda ng isda kasi yung binigyan niya ako ng discount. Thank you. Hinihintay ko pa yung ko ba? Hinihintay ko pa yung sticker na pagwa ko sticker. Bye bye. Ingat tayong lahat.